afternoon ito na tayo sa araling panlipunan o economics no, tatalakayin natin sa unit 3 o macroeconomics ang aralin 3 no, ugnayan ng kita pagkonsumo at pag iimpok so ano ba ang uh, ugnayan o ang kanilang relasyon nitong si kita o swildo si konsumo o yung iyong ginagamit mga pangaraw-araw na mga pagkonsumo o paggamit ng mga pagkain ba o mga kung ano-ano pa at pag iimpok o yung iyong inaalkansya. So nakahawak ka na ba ng malaking halaga ng pera? Sabihin na natin isang libong piso o higit pa. Paano may iyong pinamahalaan? May mga tao na kapag nakahawak ng pera ay nag-isip kung pa paano ito palalaguin. Mayroon namang mga impulse buyer o pabigla-bigla na magastos, no? Basta may pira, bili ng bili. Yung, yun, ang impulse buyer. At pag naubos, wala na. Yung one day millionaire, one month maintainer. At kung wala ng pira, saka maalala kung uh, ano ang kanyang kailangan. Ikaw, isa ka ba sa kanila, yung impulse buyer? Yung ano no, halabira, bigastos? Ano para sa iyo ang pira at paano ito dapat gamitin? Ang pira, katulad ng ating mga pinagkukunang yaman, ay maaari ring maubos. Ang pera ay ginagamit na pambili ng bagay na kinakailangan natin o pamapunan ang pangailangan at gastusin ng mga tao. Ang pagkonsumo gamit ng salapi ay kinakailangan din ng matalinong pag-iisip at pag upang mapakinabangan ng gusto at walang nasasayang. Halimbawa, kung nagsaing ka, no? magluto ka ng bigas, hindi na isang baryo ang pakainin mo. Simple, kung ilan kayo sa pamilya nyo, Kalamawa apat lang kayo, dalawang ina ano, dalawang ano no, sa magulang, ina, ama, dalawang anak. So apat lang no, pang-apat lang dapat ang isaing. Sabihin natin, ah, uh, dalawat kalahating ano yan, not so pa uh, bigas. So ganun pagsaing budget. So madalas na ang pinang pinanggagalingan ng pera ng maraming tao ay ang kanyang kita o sweldo. Ang kita ay halaga na natanggap ng tao kapalit ng produkto o serbisyong kanyang ibinigay. Sa mga nagtatrabaho, ito ay swildo sa kanilang natatanggap. Ang kita ay maaring gastusin sa pangangailangan at kagustuhan at iba pang bagay na kinukonsumo. Subalit, no, ayon dito, sa paggastos ng pera, mayroon pang ibang bagay na maaring gawa nito. Maaari itong itabi o itago bilang savings ipon. Sa macroeconomics ayon kay Roger E. Farmer noong 2002, sinasabi niya ang savings ay paraan ng pagpapaliba ng paggastos. Ayon naman kina Mick Morton at Shag noong 2008, ang ipon o savings ay kitang hindi ginagamit sa pagkonsumo o hindi ginagastos sa pangailangan. Ang ipon na ginagamit o pangkumita na tinatawag na investment. Ang economic investment ay paglagak ng pira sa negosyo. Ang isang individual ay maaari nang magbigay ng kanyang ipon sa mga financial asset katulad ng stocks, bonds o mutual funds. Bakit kailangan ng savings? Ano bang halaga nito? Ang pira ay isang ang iyong naipon bilang savings ay maaring ilagak sa mga financial intermediaries tulad ng mga banko. Ang banko at iba pang financial intermediaries ay nagsilbing tagapamagitan sa nag-iipon ng pera at sa nais umutang o mag magloan ang umuutang o borrower ay maaring gamitin ang nahiram na pera sa pambili ng aset o pag ari na may ekonomikong halaga o gamitin ito bilang karagdagang puhunan kung naging negosyo ka. Ang pera na iyong inilagak sa mga institusyong ito ay maaring kumita ng interes o dividendo. Kung itinatago mo ng map matagal na panahon ang alkansya ang pera hindi nakikita hindi siya kikita at maari pang lumiit ang halaga dahil sa inflasyon bago dito dahil sa pagtatago mo ay ng maraming uh, maraming tao piras, taon no, sa alkansya mari magdulot ng kakulangan sa supply ng salapi sa pamilihan mga kabuting, kung ilagak ang salapi sa matag na bangko pipili ka ng bangko na iyong Uh, na no, yung doon ka mag savings upang muling bumalik sa pamilihan ang salaping inimpok so suriin ang figura dito sinabi ko kanina o nakita na ang financial intermediaries o banko then commercial bank savings so ikaw ay mag iimpok dito o mag savings So kung ano na yon lumaki dahil sa interest no may interest yon ang iyong savings pwede ka rin mangutang doon sa bangko. Yun ang sinasabi nating loan. So, and then yung giloan mo, inutang mo na pera sa bangko, pwede mo inegosyo. So, barbecue, anong gusto mo dyan? Magbananak yun ba? So, pang tanong, dito sinabi pagkakaiba, baano ba nagkakaiba ang kita pag konsumo at pag impok So, pinakita ko rin kanina sa ano, na no, yung inyong quiz challenge na isusulat nyo sa yellow paper. So, ang kita, syempre, again, yun ang sweldo. And then, yung pagkonsumo, yun ang ginagamit mo sa araw-araw. No, kagaya ng uh, sabon, kung maligo ka. No, hindi kaya yung mga shampoo. And then, kung pagkain, no, yun, tubig, yan ang mga sinasabi ng pagkonsumo. Kung sinabi nating pag impok ikaw ay nag alkansya Kung binigyan ka ng 10 piso ng iyong, ano, magulang so i alkansya mo 5 pesos o kung magkano ang gusto mo so 7 habits of a wise saver ano ba isang matalinong nag-iipon una kilalanin ang iyong bangko kung saan ka maghuhulog ng pera mo so alamin mo kung ito bang bangko na ito ang, ay nasa ano ito no okay ba no stable magsaliksik at magtanong tungkol sa katayong pinansyal at ang kalakasan o kahinaan ng bangko ang Philippine Deposit Insurance Corporation o PDIC, Bangko Sentral ng Pilipinas, BSP, Securities and Exchange Commission o SEC at ang website ng Bangko Diario Magasin, Television at Radyo ay magbibigay impormasyon sa iyo para malaman mo kung ito ba ay legal or hindi mabankrap. Number 2, alamin ang produkto ng iyong bangko. Unawain kung saan mo ilalagay ang iyong bangko. Nenip. Oh, I mean yung yung pera sa may iba bangko. Huwag malito sa investment at regular na deposito. Basahin at unawain ang kopya ng term and condition. Huwag mag atubiling linawin sa tauhan ng bangko ang hindi na unawaan. Number 3, alamin ang serbisyo at mga bayarin sa bangko. Piliin ang angkop na bayarin o oh, sa bangko para sa iyo sa pamagitan ng iyong pangailangan at itugma mo ito sa serbisyo ni alok ng bangko alamin ang sinasingilang bayan o bayarin sa iyong bangko. So, kailangan alam mo, no? Ano ba ang servisyon nila? Ito ba ay para sa ano, save, mag-save ka lang ba o para ba ito sa iyong negosyo? Ikaapat, ingatan ang iyong bank records at siguraduhin up to date. Ingatan ang iyong passbook, automated teller, machine o ATM, certificate of time, deposit, checkbook at iba pang bank records sa lahat ng pagkataon palaging update ang iyong passbook sa so, ikaw ay gagawa ng transaksyon sa bangko ipaalam sa bangko kung may pagbabago sa iyong contact details o ano ba ang iyong cellphone number na no, kumagbago upang maiwasang may padala sa sensitibong informasyon sa iba 5. So, makipag transaksyon lamang sa loob ng bangko at sa autorisadong tawahan nito huwag kang makipag transaksyon sa iba kung saan saan Huwag mag-alinlangang magtanong sa tauhan ng bangko na magpakita ng identification card o ID at palaging humingi ng katibayan ng iyong naging transaksyon. 6. Alamin ang tungkol sa PDIC Deposit Insurance. Ang PDIC ay ang gumagarantiya ng hanggang 500,000 na deposito ng bawat depositor. Ang investment product, fraudulent account, o dinayang account, laund uh, laundered money at depositong product ay nagmula sa hindi ligtas at unsound na banking fra fracture or practices ay hindi kabilang siguradong insurance binibigay ng PDIC. So kailangan alamin mo na, no. akami uh, scam 'yan. Seven, maging maingat, lumayo sa mga alok na masyadong maganda parang paniwalaan sa pangkalahatan. ang sobra-sobrang interest ay maaring mapanganib. Basahin ng Circular 640 ng Banko Sentral ng Pilipinas para sa iba pang informasyon tungkol dito. So ang banko talaga, meron lang yan siyang at least mga 2% no, na interest sa ano na kung ay magwebanko. Unlike sa ano daw sa mga scams na mga ano yan, uh, sabihin natin kung ano yon 30% daw ang interest sa pag ilagay mong pera. So mapangalid daw yan, baka scam. Kaya alamin natin no? kung ano yan. Totoo. So, kalayaan sa kahirapan. Ayon ito si Jonas, isang mag-aaral sa sekundarya. Mayroon siyang baon na 25 piso. So, bawat araw ang kanyang pumasa ay 10 pisos. Papasok at 10 pesos sa pareng pa-uwi. Sa mga tuwid, mayroon lamang siyang 5 para sa kanyang pagkain at iba pang pangailangan. Upang makatipid, gumigising siya ng maaga at tagahanda ng kanyang pagkain babaonin sa pagpasok. Kung maaga rin siya, no, lang. Kung maulan, doon na lang siya nag sumasakay. May mga pagkatao na hindi niya nagastos ang kanyang allowance dahil nalilibre naman siya ng merinda ang kanyang classmate at minsan naman ay binabayad na siya ng kaib sa kaibigan niya sa pamasahe. Basta may natirang pera, inilagay niya ito sa kanyang savings. So sana gayahin natin si Jonas. So dapat daw is matuto tayong mag tipid no, mag savings para tayo ay umunlad. Kahalagahan ng pag-iimpok at pamumuhunan sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa. Ang mga salaping nilagak sa depositor o bangko ay ang ng depositor sa bangko ay lumalago dahil sa interes o deposito. Pinapautang naman ito ng bangko sa mga namumuhunan na may dagdag na kulang tubo. Ibig sabihin, habang lumalaki ang nadeposito sa banko, lumalaki rin ang maaring ipautang sa mga namumuhunan. Habang dumarami ang namumuhunan, dumarami rin ang nabibigyan ng empleyo. Ang ganitong sitwasyon ay indikasyon ng masiglang gawain pang ekonomiya o economic activity ng isang lipunan. Ang mga tag, ang sistema ng pagbabangko ay magdudulot ng mataas na antas ng pag iimpok o savings rate at capital o capital formation. Ang ganitong pangyayari ay nagkapagpasigla ng mga economic activities na indikasyon naman sa pagsulong ng pambansang ekonomiya. Ang Philippine Deposit Insurance Corporation o PDIC ay ang ahinsya ng pamahalaan na nagbibigay ng proteksyon sa mga depositor sa bangko sa pamahalaan ng pagbibigay siguro o deposit insurance sa kanilang depositor hanggang sa halagang 250,000 bawat depositor. Ang isang bansang may sistema ng deposit insurance ay manghikayat ng mamayan na mag-impok sa bangko. Kapag maraming nag iimpok lumalakas ang sektor ng pagbabangko at tumitibay ang tiwala ng publiko sa katatagan ng pagbabangko. So, ano ba ang salin? So, ang salin is assets, liabilities, and net worth. Ito ay deklarasyon ng lahat ng pag-aari, assets, pagkakautang, liabilities sa negosyo, at iba pang financial interest ng isang empleyado ng gobyerno kasama ang kaniyang asawa at mga anak na wala pang 18 na taong gulang. So, kailangan talaga no, malaman natin ang ating mga uh, magkano ang kinikita. No? Pag malaki ang kinikita ng iyong mga magulang, kay mag-aaral ka pa man. So, kung bigyan ka ng baon, ano ba sabihin natin 100 pesos na alawan, so, matuto kang mag mag-budget. So, ano tirang pera, pwede mo yan siya eh, tabi. O, yan ang tinatawag natin savings. At kung mag-save ka ng pera, o mag-ipon, siguraduhin mo na matatag na bangko ang iyong paglagyan. No, Ay, doon ka mag-savings. O di kaya, pwede ka rin mag-alkansya. Kung papel ang alkansya mo, pwede mo yan siya baluti ng sulopin para di ma- Ano yan siya no, mabulok o masira. Kung sinsilyo, kahit iman balutin, basta ang importante yung papel. So, matuto tayo mag alkansya. So, yun na, be a wise saver. Maging matalinong, uh, ano no, mamimili. Siyempre, magbili rin tayo. Yun yung sinasabi natin, pag magkonsumo. So, 100, kukonsumo ka talaga. Bibili ka na yung pagkain. Tubig mo, kanin, ulam. So, and then, hindi ka naman na, ano, mamasahe dahil sa bahay man lang di ka naman mag ano no? Okay. online o modular learning man tayo ngayon so ipunin ang pera so ang natira yun ay alkansya mo so yun ang nasabi natin sa ano no yung kaugnayan ng kita o, kita na yung magulang and then pag iimpok no so at saka yung pagkonsumo so bilang anak pwede ka rin na mag-impok o mag-ipon tapos ang iyong alkansya o naipon pwede mo yun siya na gawaing a uh, puhunan ni bawa mag ano, kano ka so ikaw ay isang produktibo o matulunging anak sa iyong pamilya so maraming mga estudyante ang ganyan so yung kanyang alkansya na ano na naipon no na impok niyang pera eh ginagawa niya yung puhunan sa kanyang maliit na negosyo so sana may natutunan kayo sa araling ano ito araling 3 tungkol sa ano no, yung ugnayan ng kita, uh, pagkonsumo at pag-iimpok. So kaya nga dapat matuto tayo magkonsumo ng wasto, uh, yung mag, ano no, mag budget sa ating tubig at kung ano-ano pa. So be a wise saver at uh, sana may marami kayo natutunan sa araling ito. At kung di pa nakasubscribe, i-click lang ang subscribe sa ibaba at saka ang like button. Salamat once again mga mag-aaral. Uh, God bless you at focus lang sa pag-aaral. Nang sa ganun someday ay maging matagumpay na uh, at marangal na tao.